Mahilig din ba kayo sa chow pan katulad ko? Tara samahan nyo ko sa may Nepoquad Jr. Angeles City para tikman ang mga masarap at sulit na chow pan ng Chow to Go. Una kong tinikman dyan yung kanilang bestseller na Chow Jin Rice. Ang dami ng serving ng rice na merong blanket of creamy egg on top. Meron din itong beef and mushroom. Samahan mo pa ng savory sauce nila na mas lalong nagpapasarap dito. Tapos may garlic bits at spring onions. Finally guys, may dahilan na ako para bumalik dito sa may Nepoquad Jr. dahil yan sa kanilang Chow Jin Rice. Next na tinikman ko dyan yung kanilang pork Korean chili. The best din ng lasa, madami ang serving. Kung mahilig kayo sa spicy, ito ang orderin nyo. Meron din silang chicken curry, pork tenders, crispy chicken tender at yung kanilang beef chow pan na good for 1 to 2 packs sa dami din ng serving. Pwede ka din magpa-add-ons ng toppings dyan katulad ng jumbo shark fin, jumbo pork or beef siomai and jumbo Japanese siomai. Aside sa mga yan, marami pa silang ino-offer sa kanilang menu. Pwede nyo din matikman kahit wala kayong time mag-visit dito. Mag-order lang kaya sa GrabFood at matitikman nyo na ang mga sulit sarap na chow pans nila. Open pala sila ng Monday to Sunday, 3 p.m. until 2 a.m. Located dito sa may Nepo Center, Angeles City, Pampanga, sa may Nepoquad Jr. and beside of Toto Beats. For more info at updates, mag-follow kayo sa kanilang Facebook page, Chow to Go.